Iba'y nabalitaan ako. Patay nito sa barangay Gantay Bata. Ay, patay nga yun. Sa medyo patay ato. Ay, gamit ra na magic. Fight magic na gaya na. Patay yun. Saman. Hindi nakabakon. Ay, babe. Paila-ila sa tikas akong papa. Ay, mga anak ko. Uy, nak! Isa mo po na mong kuyog. Basig mapatay na ko na. Dito na ko ang fight magic. Magic touch. Ana, then maana rin na oh. Pa, si John Lloyd. Blessing mo ninong. Ikaw, makarespeto wala. Nga ako! Ako lang yung disulayan ko. Kumahigo ka. Dali. Ako yung humahungin mo. Ayaw, di ba? Ngayon, ako ka naragot ko ang anak ko. Kasi, karoon na to. Rinika, dali mo Rinika. Dali. Sama. Nino. Isa yun na nila. Kanis na Nino. Na may pasakitan ka na yung muya ba? Kay lubagon dyan ako na iyang tintin. Sus, birahon dyan ako ng itlog. Wow na. Wah! Uuwi na siya. Wah! Maghahanap ng iba. Maghahanap ng iba. Saan may ito na eh? Pagtarong ha? Biti, tra. Naman. Kung sa'yo may ito na eh. Kung sa'yo may ito na eh. Ha? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal? Three, two, one, shoot. Dali. Ako yung humahungin mo. Gisulayan ako kul. Kung may balik, upang isul. 3, 2, 1, shoot. Me and my jowa. Anong? Oh, wow. Sige. Galit. Me and my Three, jowa. two, one. Ay mo saba. 3, 2, 1, shoot, and pinakaibul lang din po. Ilarga. 3, 2, 1, shoot. Wah! Me and my jowa. Wah! Maghahanap na siya ng iba. Wah! Balik. Wah, it's me and my jowa. Wah! Uuwi na siya. Wah! Sige, diretso mo Wah! ako. Wah! Maghanap ng iba. Wah! Wah! Uy, nasa dero lang. Maghanap ng iba. Wah! Ay itong uuwi na siya. Wah! Okay. Okay, play sa miso ya. 3, 2, 1, shoot. Wah! Me and my jowa. Wah! Uuwi na siya. Wah! Maghahanap ng iba. Wah! Kuligan mo! Iyak. Punta ka. Maghanap ng iba. Ang maguligan! Mag-anak, bisa rin ako. Halog eh. Sige, balik. Pag-anak. Pagkalito na ba no? Balik kami tulog. 3, 2, 1, shoot! Ay, so, ano mo kalito? Pag-plus mo pa. Kasi lang kita. 3, 2, 1, shoot! Me and my jowa. Anong?
Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so